AP Bren versus Blacklist International Game 5. Kung titingnan mo yung opening match ng game, mas pinili ng Blacklist na guluhin si Calteezy. While for Bren is yung typical double level 2 ng XP at Mage tapos pa level 2 ng Roamer sa mid. Though hindi naman mali yung ginawa ni Renegade, lalo magandang gawin yan sa jungler para kumunat yung jungle creeps, which is yan sa mga dating update ni Munton na kapag mas maraming hero malapit sa jungle creeps, kumukunat sila. However, hindi magtatagal si Renegade dyan kasi mabilis magre-react ang Bren kung saan pa-rotate na yung Roam, Mage at Marksman para i-intercept yung Akai, which nakarandom si Renegade kaya nag-flicker siya agad. Ibig sabihin, ma-open yung turtle by 2 minutes, walang flicker si Renegade. And then yung typical tansyahan sa mga side lanes which normal mo yan may kita sa pro scene. Either hintayan ng rotation or hintayan ng last hit or pokes. Pero nag-start yung gera sa mid lane kung saan finurse ng Bren i-pick off si Renegade knowing na wala na siyang flicker. Magandang pick off yun actually, pero medyo na-underestimate nila Calteezy yung jungling speed ng Popoling Kupa na normally kapag rumirete yung core, ang call is i-hold yung turtle hanggang sa matapos yung cooldown ng retry. Pero dahil sobrang bilis mag-jungle ang Popol, na normally kapag yung core ng kalaban naglalakad pa lang papuntang turtle, 1/4 pa dapat yung bawas, pero hindi pa nakakalapit yung Martis dahil umuwi siya, half health agad yung life ng turtle. Mind you, walang jungle emblem yan pero kita mo yung bilis ng pag-clear sa turtle. Literal na shish ang nangyari. Napaganda pa na namatay si Renegade dahil pinilit na patayin siya. And then ganun uli, yung typical na rotation and pag-hold ng lanes. Pero dito mo makikita yung matchup ng Arlott at Bene kung saan mas lamang si Flap kaysa kay Edward. Siguro kung Terizla yan, baka nagawang pumalag si Agent Zero. Pero yun nga, baka mas pinili ng Blacklist na medyo aggressive na XP lane, especially sa teamfight, sacrificing na malulugi si Edward sa 1v1 matchup kay Flap. Tapos dito mo na makikita yung strength ng draft ng Blacklist, lalo kung may ultimate yung Akai, na once naka-ready na yung isa sa mga marksman, set agad si Renegade para ipitin yung mga heroes malapit sa pader, tapos tamang dish ng damage si Haji. Diba? Tapos dahil walang Roamer at core, easy expose si Super Marco sa bottom lane. Kaya wala siyang choice dyan, kailangan niya talaga ibigay yung bottom lane tower. Which may kita mo gaano kabilis i-take down yung tower, wala pang 5 minutes. So with 2 pick-offs, gold plates and a tower down, lamang na ang Blacklist sa early stages. Kaya instead ipilit ng Bren na i-defend yung bottom lane, nag-ready na lang sila pumesto sa second turtle. And take note mo ito kung marksman ka. Yes, basag yung bottom lane, pero pwede actually siya maging advantage kasi pwede mo nang gawin yung ginawa ni Super Marco na mag-clear sa mid lane. Dahil basag na yung bottom lane, hindi ka na mag-aalala na mayroong magpupush doon. So yes, nawalan ka ng tower, pero pwede mo i-maximize yung space na kaya mo nang mag-double lane na walang pag-aalala na may magbabasag ng tower mo. So second turtle, nakapwesto na yung bawat koponan. Though kung titingnan mo, medyo mas maganda yung pwesto ng Blacklist kaysa sa Bren. Which is expected kasi tinatansya ng Bren paano nila huhuli ng Popol. Pero dahil available yung ultimate ng Akai, tapos maganda yung pagkahuli ni Edward sa Electro Final Blow plus Petrify niya, nalugi ang Bren sa Poke Mechanics at pinalayo na lang ni Renegade yung Martis para makalibre ng turtle si Senzui. So for that attempt, lumamang uli ang Blacklist. However, hindi ibig sabihin lugi na ang Bren. Remember, hindi pa natin nakikita binitaw ng AP Bren yung chain stun nila. Kaya mananatili lang yung composure ng AP Bren to wait for an opportunity na ibitaw yon. Kaya simpleng clear lang ng mga leads at magsasama-sama na ang Bren para i-execute yung winning condition nila. Which nung nagsama-sama na ang Bren, simple execution ng chain stun. Which may kita mo, ginawa nila yan sa moment na walang ultimate ang Akai. Kaya kung titingnan mo, hindi man lang nakareact ang Blacklist. Though na-sacrifice ni Flap yung top tier tower niya, pero may kita mo gaano nakakatakot yung lineup na ito ng AP Bren kapag nagkaroon na ng teamfight
at nahuli yung mga priority target. Tapos makaharas pa si Renegade, therefore kung babasahin mo yung movement sa mapa dahil magbabak yung roamer ng blacklist at nakitang nasa mid yung Bruno, pwede basagin yung tower sa bottom lane. Kaya ang gagawin, pwesto na lang si Ogwen sa L-bush para may vision si Super Marco at hindi siya basta-basta mag-gank. Though hindi nabasag, pero at least nabawasan nila to the point na malapit na siya mabasag. Diba? Ganyan magbasa ng mapa yung mga pro. Every small mistake na nagsimula lang sa napauwi si Renegade, pwede i-take advantage agad ng mga pros. So after that small skirmish, maghahanda na ang Apebred sa next turtle team fight. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in